tamang magtatao ni impormasyon, mapadapit sa pagmakulog asin tamang pagataman kan kapalibutan, mga isyu na ipapaliwanag, mapadapit sa mga dapat gibuhon sa pagpreserbar kan sa tuyang pinag-eero kanakinaban, mga istoryang daraan pag-asa asin may mensahe na ang problema kan kapalibutan igwaning solusyon asin kayang-kaya ta. Wala ka bang napapansin sa iyong mga kapaligiran? Boses kan kapalibutan. Boses kan kapalibutan. Ika, ako, asin kita gabos. Kaya niya to napakarahayon ang sa tuyang pinag-eerokan na luway-luway ng dadadanyaran. Kayang-kaya na ini kung kita sarabay na magtatarabangan sa paagi kan pagdango kan boses kan kapalibutan. Bakit di natin pag-isipan ang nangyayari sa Magdangog na sa tuyang ini magpartisipar ang boses mahalaga kapalibutan padabaon ta. Boses kan kapalibutan kaiba kada Sabado si Mardela asin Father Momoy Brumeo digdi sa DZGB an sa indung kadamay. Ang mga duming ating kinalat sa hangin, sa langit, huwag na nating paabutin. Putol ng kahoy kahit iligal. Buhay ng mamamayan ang isinusugal. Kung kaya't nang maningil na ang inang kalikasan, libo-libong buhay ang inutang. Basura ay itinatapon kahit saan, kaya't marumit mabaho ang kapaligiran. Kung di natin iingatan ang ating kalikasan, tayo ay papalapit sa katapusan. Malayo na rin niya ang narating ng agham, nakamta ng pagunlad na inasam. Ngunit anong kapalit ng modernisasyon? Di ba pagkasira ng paligid at polusyon? Mga tugang, good morning po sa Indo Kabos. Welcome sa programa Boses kang kapalibutan ko niya pong aldaw na nilin Sabado. Petsa 22 na sa bulang kang Pebrero 2025. Malapit ng mag-Ash Wednesday. sin Marso 5, Ash Wednesday. mga Alright, mga tugang, ako pa ang lingkod, Mardela dahil ibang sadit sana pero tiyan. kay Siyempre katuwang ta mga tugang ang sa tuyang mga pagriba sa technical side si Kuya Juna Pulis, down man si Jerome Nico Martinez sa DCGB Social Media Department, as tuyang IT sa newsroom si Angel, at si sparring partner ko po mga tugang direct and live ali dyan sa Mary's Healing Sanctuary Broadcasting Center, Father Momoy Borromeo. Father, good morning. Yeah. Napasendo ang biyaya ng mahal na Diyos sa mga aldaw na ning. Opo, nag-init na, Father. Yes! Bata, Nag-init na. bata, Pero, BBM na naman nagdikit sa Albay. Baha sa Bicol, malalim. yan, opo. Oo, ang malalim, BBM pala, ang malalim. So, dako lang mga napiktaran. Mamaya po, pasadaan dayan na mga informasyones dayan, as in mga pangyayari. And we also condole with the family kan maglola na accidentally na anod kaso hapon ng mga alas 3 ng hapon dyan po sa Upper Bonga sa Bakakay. Primerong nakuha sa lola kaso hapon, and then ngunya na aga, nakuha naman po so aki na 9-year-old. So condolence po tabi. And ingat kita sa mga kababayan talaga pong share line pa lang yan.
marami na pong mga nangyayari, mga niralaog nin tubig, ang mga harong, asin mga nagkagaraba na mga infrastruktura dahil po sa kusugkan tubig na ruminagasa mga tugang sa iba-ibang mga lugar. Alright, mga tugang, pigalata na makontakta si Regional Director Ariel Pio Quinto kan Bureau of Fisheries and Aquatic Resources Regional Office number 5. At importante po yung pag-urunan ta para duman sa mga kababayan natong mga parasira na sabi nga ni Father, may bagong produkto na pwedeng i-export ang sa tuya po na bansang Pilipinas, sabi kang Department of Agriculture Secretary na si Francisco Tio Laurel Jr. Ayan. Ano, dahil Sana magayon po na mahiling tayan talaga maraman ta sa ikadisibinan mga impormasyon na ni. Habang rinaragasa kita kan baka tapos na minaragasa sa mga kabuludan, minarasay ang mga daga sa kabuludan, tiriman naapektaran ang sa tuyang mga salog, minalibog ang sa tuyang mga kadagatan. Magayon na maghanap-hanap kita mga interbensyon kan iba-ibang departamento kung sa tuyang gobyerno. Ayan, apa, tinala, dirang, halika daw. Ano? Subscriber cannot be reached daw po. Ha? Subscriber cannot be reached. Out of coverage? No. Ayan, tinext ko man ang sabi niya, i-text mo nga ako, tamahanap nga akong marin na signal. Naghahanap agad kisignal. Naghanap yung marin na signal. Tanya ko, ano, pwede kita mag-zoom RD. Maluyang nga ang kunyang ko, maluyang nga ang data ko digdi, unstable nga ya. Di sabi ko di punpats na lang kita. Iyo nga ya. Punpats nga kita. Yan piga tatry ta po na makontakta. Magayon ini na pag-irestoryahan ta. Siyempre ka mga panahon baga Father, ining mga piga po niya atong law-law nasasayang diyan po sa kunya na di. Nasasayang diyan sa mga lugar na yan sa mga kadagatan. Kunyan kung dahil na nababakal titapok na sana. Pero pero ngunyan igdi po sa Laudato Si, igwa ko po igdi sa mga professor diyan sa Bicol University, panganay magturo sa yung mga kakian igdi pag-ibo ng sardinas, asin iba pang mga pwedeng gibuon sa mga sira, pangan hindi masayang. Iyo po. Pag-preserbar. Kung pwede ang mag-ibong body, o kung ano pa, o dawa patis. Pilihan ta po kung makasayangan po dahil ta po pagsayangan busungon kita kan mahal ni Diyos na mga biyaya kan dagat dahil ta pagsayangon dapat asikasuon ta asin pamanon. Opo. Ayun, okay. Di kunyan yan sabi nga dapat ay masayang talaga. As in, ang mga kababayan ta dapat may alternatibo na pwedeng mapagkuhaan baganing kunyan. Dinanap buhay. Ngani po na ano yan, dahil man masayang sa inda pong pagtambay. Sige po. At kaya nga marig po ba kining so kapag maparuso na maray, madagat, ining may shoreline, paano man sa mga parasira? Iyo po. Dapat may sustenido Father na nahanap buhay. Bakong Sige po. Kaya nga ining sa muyang programa diyan sa na mangrove reforestation, coral reef regeneration, ini mga seagrass, pigadalan mo pa po initong mud crab, pigadalan mo pa po yan kung paano yan, kung paano mapadakol, katapos paano ma-develop ang merkado kayan. Ayun, opo. Okay, so ayun Father sa yung lawlaw kadako lang digdi sa tuya tabi pag talagang nasa season digdi sa pag nasa season baga dakol man kita dakop kan diyan sa Santo Domingo. Pero pwede kadakol talaga digdi sa Santo Domingo
Tukwaw. Wow ang pinakadakol diyan. Pero ang dakol talaga na pinaghalian kaya na pigigibong sardinas na yan sa kunyan Diyan sa parting Bulan sa Sorsogon. Sige po. Pero hindi po sa inipigigibong wingon yan. Sa mga halo po inikiglen. Apa. Kagiha. Hello, RD. Ayan. Aba, diyan mo daw tangay madawag ni Father. Diyan mo sa ibong para madawag ni Father si RD Ariel Buquinto, mga tuga. Nasa linya na po tabi para makaistorya tango niyan po na pagkaaga dito sa programang Boses kang Kapalibutan para po sa mga kababayan. Sabi ko nga ni, mga tugang, ang sabi, pang-export na produkto na kang Pilipinas, ang sira na tamban o hearing face, yung lawlaw yan, di ba? Ini dahil na kaibanan sa tamban sa International Food Standards for Fish and Fishery Products kang Codex Alimentarius Commission, sabi kan DA. So, dakulang oportunidad din mga tugang na dagdag na kita pagkatapos pwedeng madagdagan makakrean ng dagdag na trabaho. RD Ariel Buquinto kang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources nasa linya na. Hello RD, good morning. Good morning po. Maray na aga po sa Indo, Sir Mar, and aram ko kay bata si Father Momoy. Yes, si Father Momoy naka-zoom. Ayun, naka-zoom sa Mary Siling Sanctuary. Father, sa linya na po si RD. Welcome po, Director Ariel. Maray na aga po, Father. Sa programa. Ayan, Ayun opo. po, maano po, nakulang oportunidad na naging parte kami kainin yan. Sarong bagay na mga dapat maaraman. Apa. Maray na nyo, itong tuyang production ba ang tuyang sa tuyang kadagatan, no po? Apa. RD, may ano nisyo na ang sa tuyang ining tamban. Ano yung apod gandig dito? Lawlaw. For export na dapo tabi ni kang Pilipinas. Iyo po. Higwa kaya ning itong bagong memorandum. Although dahil sa ito sa kabilugan sa tuyang nasyon. Pero ang magayon ining sa Bicol region, kung iyo po ito ang nagiging trend sa production. So, magayon na ipaabot po sa Indo na kang 2024, ali duman sa tuyang data ni Indiwas kang PAC, and duman man sa muyang mga local na data, nahiling na nag-igo kita ng increase pag-abot sa sardines, production ng sardines. So, yan ay mga 19% arog kayo, and ang volume niya is almost mga 40,000 plus metric tons. So, kung ito pong 30,000 issue, tons per day. 30,000 tons. 40,000 40 po. Opo. 40. So, iyo po. Igwa po kita ng increase from previous years na particularly in 2023. So nakaitaas kita nun yan ng almost mga 6,000 metric tons. So nahihiling niyan na bago kita magabot duman sa duman sa Asian i-export ta, kasi aram taman na igwa man kita baga po digdi sa tuyang lugar na may mga processing na napapahalang ka itong value ka itong sa tuyang lawlaw. Tang lawlaw baga nagluluwas na yun yan ang pinakadakul, unlike itong inot galunggong, pero yan garo ining lawlaw, may mass production kita, tapos ang season niya distinct na maray ang season niya dito sa Bicol region. So nahihiling tang maray pag nag-season sa naglalamak talaga ang nagsatigwaning surplus. Yes. So yan pong volume na yan, dakulang bagay po yan sa tuya, at nakaka-cater kita ka itong mga industriya na nagpo-process, particularly yung ginagawa ng sardinas na nasa lata. So, ayun po yan. Opo. RD, ano yan? This will also answer duman sa mga pangyayari ba, mga enot na mga panahon, mga taon na nasasayang sa mga mga lawlaw na minsan titapok diyan po sa gilid kan mga baybayon. Garo yan, overfish o day na nabakal. Iyo po. Kuyan po yan sa dapat nga talaga magkakaigwa ng araw kay itong issue. Sayang baga, piganuhan yan, pigihinguha yan kang
kang sa tuyang ito marine environment kaya nga pigpaataman tatangan niya magdakul itong sira nga para pakinabangan tas pag-abot ning oras na yaon na masasayang lang siguro dahil magandang marina yan na klase ning pag-manage. So mahiling mi po ito sa anggulo kay itong post-harvest so dahil yaon itong volume igwa kita ning volume ning harvest ang nangyayari. So dahil nakakasabay itong sa tuyang mga post-harvest facilities para i-address itong issue ng surplus. Yes. So kaya minsan itong sitwasyon na igwaman ng post-harvest kaya lang ito bagang proximity kay itong mga facilities na ito. So dahil masyadong dahil siya nagmamatch duman sa volume na yaon duman sa area. Kaya dakulag man po kitang mga inisyatibong ginawa para yan ay ma-address. Pero at the end of the day, dahil tapig sasabi na itong mga araw kay itong klaseng sitwasyon na nagsusobra, may science man po behind sa yan na kung ito ay dapat dakupon, so dadakupon ta para pakinabangan. So we naglalaag man po kita ng certain limit sa araw kay na klaseng commodity. Kaya nga ni po ining lugar kang Bisayan Sea, ining sa tuya dito sa may Ragay Gulf, pasiring sa may Samar Sea, yaong kayang bulan, yaong dyan ang mga sardines. Tapos digi sa pala sa may parting Davao, igwa na po kita ning inapod na closed zone. So, pagkatawanan na po ning chansang makareproduce para itong renewal kay itong resources na dapat ang i-harvest na ililimit lang ani ay magagawa ta po, mamamanage ta ning tama. Ayun, tama din naman na i-limit yung harvest tadi. Minsan kung maluya ang barakalan, dapat maluya man ang dakop. Ito yung baga father, medyo makamundo na hilik na dangugon maski sa mga barita na nagsusobra duman pagkatapos sa ibang lugar, nagtitiwas na mayo lamang makatan na sira. So garo tayo magayon. Kaya nga po ang sa mo yung opisina pag-araw na po kaya ng klase kang sitwasyon, nagigibo po kami ng mga pagi na maiposisyon mi itong mga sira na ito duman sa dapat naman na makinabang. Kaya ang importante lang po dyan is itong post-harvest. Halimbawa, may surplus na dahil na kinakaya ka itong post-harvest duman, ang opisina namin po ay igwamang kami mga repair van na pwedeng itinatransport po yan kung saan pwedeng maibenta. Mayroon kayo mga programa ni Presidente na sa kaliwa. So pwede pong iyan itong ginigibo. Kaya lang po aram po nindo ang sardines. Yung bagay ang sardines madali baga siyang marurok Yes, opo. Oo. So kaya ang pigibo tangon niyan, pigdevelop ta itong programa duman sa satuyang mga sektor sa future pop sector sa community na mag-engage duman sa processing. Mas magayon na ginigimos ng tinapa, napapahalawig ta pa itong buhay sa itong sira, mas na-extend itong pakinabang niya. Ayun. Opo. With this development of BRD, are we requesting na sa central office ta na mag-put up ning mas dakul na post-harvest facility aro ka mga storage tigi sa Bicol? Yun po, actually po, yun nga ni, siyempre ang structure baga sa tuyang gobyerno, dahil man niyang gabos yaon sa bipara, po. So, minsan kasi pag sira baga tapos pag sa dagat, perming Bureau of Fisheries na yan. So, kami po, nakikipagtabangan kami sa lokal na gobyerno, duman sa opisina kang Philippine Fisheries Development Authority. Siguro po, nadadangog po nindo yan, na iyan po itong may authority o igwaning mandato nahilingon itong kamugtakan ng mga areas kung may volume ng production para makapag-establishar po ng mga cold storage facilities. So ang magayon na barita dito sa Bicol region kang huring pag-urulay mi po duman ta 50% pa po yan during budget. Tapos sa pig-identify ang project, nailing ko po duman na dakul po ang cold storages na pwedeng i-establish tigda sa Bicol region. Sa PFDA data po, lately nabasa ko man duman sa indang pigluwas na
na sa information nila sa site na ang Bicol region sa buong Pilipinas ito nahiling ko duman kita igwaning duwang PFDA areas na may takulang volume ning sira na piglalao. So gustong sabihin dahil ang Bicol baga po may tulong side, may eastern, may west, may south. So talagang napapalibutan kita. Internal waters pa kung saan ang gabos na species, kadaklan na species na kukuadig sa tuya mga magagayon. So talagang kaipuhan ka talaga ang post-harvest facilities. Yes pa. Okay, may tekstulos digdi ngaya pakyapot kay RD paano ninda ngaya proteksyon na dai man magitaas ki mari ang presyo kan lawlaw kung pigi-export na. Iyo po magayon po yan na kahaputan para ma-inform din itong sa tuyang mga paradaog kung itong gustong mag-invest dyan na hindi pong sa tuyang commodity particularly ining lawlaw. Ang primary use po, ang primary process po na ginigibukan is siyempre ginagawa siyang sardinas. Ano po? So ginagawa siyang sardinas dahil nga madaling very perishable yung item na yan. And then itong iba ginagawang so smoke tinapa. Opo. O tinatapa po yan. So the rest, yung mga maluyang klase, ginagawang bagoong. So kung magkakakuha po ning lugar, sasangon yan, itong bagong memorandum na nagluwas, pwede pong mag-export. Pero ang Bicol region, dahil po man po nag-i-engage sa dahil po man po kitang direct na exporter halik digdi sa tuya, kundi ang produkto ta po pigdadara sa Metro Manila. Yes. So duman po ito pigpa-process. Most likely, itong ibang commodities na hali digdi is siguro na i-export na maganda ang quality kan sa tuyang produkto. Pero mayo po kami ng existing na record na direktang kita ay nagpaluwas. Kaya kung igawan po ng sitwasyon na magkakaigwa po ng araw kani, mamanis niyo po na itong local, kung itong local na production ay enough para sa tuya, so pwede kitang magpaluwas itong sobra. Ayo. Para di man ma-deplete itong purpose na iba kita ni mga post-harvest like itong nagtatapa, so nagigibo ng sardinas. So itong domestic consumption ito dapat itong matawanan o maging sufficient. Tabaka nag-export kita nalugod ang magka-problema sa halang kaula presyo kang sira na sa dati Kita naman ma-import. Kita na naman po. Iyo po. Ayan, may nahilingan ako na from Queensland, Australia, pinag-post digdi na nakalag na sa nakabote na parang ginibo siyang Spanish sardines pero lawlaw. Iyo. Mahal ba yan hindi sa Australia? Opo. Aram po nindo magayon po yung nabanggit mo yan, Sir Mar. Kasi ang sardines, dahil itong volume ang harvest na kaya, ang commodity na yan, so gusto tanggawin niya na itong packaging niya, kaya nga baga po, lata medyo bara-bara to, medyo bara-bara to. So, iyan ang distinction kang duwa. Ang gayman babakalon kang sa tuyang mga kaymanwa na ordinaryong sa tuya baga, pang pandesal sila, pagbukas mo ng lata, pwede mo nang idot-dot ito. So, madali. Pero kung sa export po, pigihiling man po itong quality, most likely, magkakigwa kita ng ipipilion, tapos ilalaag sa magandang packaging, kukumplituhon in labeling, and then makakaigwa siya ng presyo duman sa luwas. Pero totoo po yan, ginigibo na po nga ng high value itong sardines na nakukuha digdi sa process lang po kang pag-produce sa saka itong bugtakan, tapos depende naman sa countries kung sa isa dinadara. Yes po. May nailing akong sample na pinaggibo nindito sa Cambifar ito na sardinas tabi na nakalata, RD? Iyo po. Iga po kami ng processing plant duman sa techno-demo po, paano po ito plant na pigpapahiling kung paano itong pag-process. Then may mga nagduduman po na mga negosyante, naghihiling sinda. Anyway, available man yung technologies ng araw kaya na processing. Kaya lang pigihiling ka duman sa post and return, kung paano itong proper good manufacturing practices, itong hazard analysis, critical control system na mai-establish ta na ang pagigibo ng
ning sardinas o ano man na pigpo-process na product, igwa po ning pigusunod na tamang regulasyon pag-abot duman Yeah, sa okay. pag-manufacture ni pagkakabigyo po. Kaya nga ni po RD, saro sa mga small effort ninyo yan, sa ini pong Laudato Si, saro pwedeng LSAC, bot sa Biyon, Learning site. Learning Site for Agriculture. Iyo po. Kaya ngunyan, presently, igo po igli mga taga Kawayan High School. Kan Iyo saro, po. mga taga San Antonio National High School. Iyo po, Nagkukuha iyo. po kami mga nagtuturo, halik po dyan sa BU, Bicol University. Ngunyan nga ni pong aga, ma-processin naman, gibo sila ng sardinas, Spanish sardines. Dahil po kami panglata, ang bigagamit mo sa napo. So, mga Buti. Yeah. mga Buti. Pwede po kamukin, Father, mag-request po sa Muya, itatuan po kamo ko ano sa mga requirements, tapos ito po mga estudyante, iyo po ang balatahon kaduman para maintindihan. Tapos Iyo po, si produkto di kung iba po kamo ni yung mga programa na magagamit po nindo itong sa diri produkto nindong ginibo. So, very, very willing po kaming taparan kamo. Ayun. May iyo po, ay very Iyo po. willing. Lalong-lalo na, tampik na target din po talaga, ini mga taga-Isla. At Iyo po, iyo po. kumisan, dito na opportunity nila talaga na maka-eskwela, makapag-college o alit. At least ngunyan, kung tawan po silang oportunidad na makapag-aral mga processing na ini, na kung Iyo po. pwede, dawa Iyo po. dyan sa nasarong o kung saan pa man, katapos kami ang magiging consolidator. Sige po. Father, magayon yan. May season kaya baga ang tamban, ang sardines, may season Sige yan. po. Pag season po, pag nagbarato ang sardines, so siguro po yan itong time na pwede kitang mag po kamo sa Muya o siguro paarod na lang po kayo ni after po kaning pag-urulay ta o kaong ko po itong address saka kung saan kami pwedeng magduman tapapapasyaran ko po duman kamo sa kuyan technical na grupo Yes. para po aramon po Magayunan itong po yan. anong mga kaipuhan po. Ayun, opo. Okay, sige po, Sige tabi. po. RD, Para po maidire-diretso ta po yung pag-uulayan, di ba kulang kita nag-istoryahan, kundi sana sa sunod na pag-uulay, taigwa ng produktong isasabihin si Father na napuproduce na talaga. Pero yan. Ayun. RD, dito po sa Bicol, particular dyan sa Particam Bulan o sa Sorsogon, may may nagmamanufacture na sardinas? Ayun na po. Igwa po kita duman sa bulan, igwa po duman. Pero bako nga ni isang kasing dakula kay itong mga nagigibo ng sardines sa araw kayo Arog sa Manila. kaya manakomment sa Manila. Ay, Darakula ang bagay, nahihiling Opo. naman sa lata. Yes, opo, Baka opo. kasi ma-promote. Nahihiling naman baga sa lata kung anong mga pangaran kaya. Sabi Yes, ko pa nga nito, sabi na dahin da pigahali sa dagat, pagluwas na ito, lata na. Oh, duwa na. Igwa po talagang mga arog kayan. So, hindi po sa tuya, igwa man. Ayun. Kaya lang, pero dahil man sila masyadong nag-engage kung itong minimal, itong sa indang production, pero igwa po. Ayun. Kaya dahil ko lang maaraman kung kaano ta itong darakulaan ng mga company, baka may pagkukonsider sinda pag-abot naman sa seasonality ta, Oo. baka magtayo ka man nga ni dakulaon ng marina planta dyan, pag-abot ng oras, pero ang bulan lang pala siya ma-operate, may ng sardinas. Yeah. May po kita, may pigigibo kitang management plan na dahil pwedeng i-exhaust mo gabos itong means para ko anon itong lamantan sa tuyan kadagatan tinataon taman siya ning chance na makapag-renew ka itong sendang resources. Yes po. So pigihiling mi dyan dahil ang concentration niya on duman sa part ng Manila sa Zamboanga, itong other areas na nagko-contribute sa volume ng production para continuous ang processing ninda ay strategically located bako digdi sa Bicol. So siguro sa ibang lugar like for example na Botas kasi po itong haling sa Zamboanga, Palawan, Bicol, doon po nagtitiriton nga buso. Enough talaga itong volume para maipagpalagos ninda kung sabihin tang 10 months per year sila nagpo-produce, so kaya ninda ito. Pero hindi sa Bicol kaya may season lang po kita. Kaya itong sadit na processing plant digdi siguro taking advantage man lang kay itong
season na yaon digdi. Pag tapos kay ito, mapundo siya. Mapundo. Ay, Unless na iguang ibang commodity na gagamiton araw kay ning samuya po digdi sa samuyang opisina sa bula. Ang pigihiling ningon yan, magibo kami ng ibang product na ilalata pero low, hababa ang presyo kay itong sira. So ano po ito? Ang tilapia mo dyan, mahal na, di ba? Mahal na. Madali man i-produce pero nahihiling mo yan iwanin sa rong klaseng species na madali siyang i-produce dahil masyadong mapagal, dahil kaipuan ang dahol na space, pero halangkaw ang nutritional value, hinihito. Hito. Nagpupuon-puon, opo. Nagpupuon-puon. Kita ninyo yan. Pero kung yan Ayun yan, po. may ano yan, may nakakuha Ang ng... sunod na ipoproduce ka na gibuhon migding sardinas, hito. Isabay mo na po, isasabay ta na po yan, Father, duman sa madara sa madyan sa imo, pati itong technical mi sa production ng hito, ipakuyan ko na po para at least matabangan po kamo kung ano po itong sa inyong mga plano. Apa. Ardim, ano yan? May yung BIFAR ba may pig tatao na libreng ano yan? Similar ng hito? Iyo po, nag-ano na po kami, nagigibo na po kami ngunyan actually haloy na po, pero bako siyang kasing dakol kay ning pig-distribute ning tilapia na by millions. Opo. Saka ining bangus, armo, igwa kita ning mga hatcheries, mag-establish kita ning hatchery ning bangus, igwa kita ning hatchery ning mga tilapia, igwa kita ning pero dahil yan po facilities ning gobyerno na ipinapahiling ta itong teknolohiya. So kung hihilingon ta sa anggulo na dudupahan mi na ususustineran mi itong pangangaipo kang Bicol region, dahil po ito dahil po ito pig po niyan, dahil ito pig-iisip na araw kay ito ampun dubaga kang gobyerno, limitado man. Correct. So ang pigihiling mi po dyan is itong teknolohiya matabangan mi itong iba na gustong mag-invest, hambo ma-fry to fingerlings. So mas may oportunidad na magkaigwa ning hanap buhay sa kaning klase ng negosyo. So ito ang pigaan. Maro kay ang pigigibo nira Father na itong technology ang piga-adapt ninda. So mas mapapadakol ta. Baka ngani sinda na maggawa sinda ng hatchery ning nito. So, pwede man yan. Para po kayo ito. Okay. Arday, maaalala ko maki-update kami kang suduwata digdi sa Albay na Marine Hatchery. Opo. Kumusta po tabi ang situation kita? Iyo po. Itong naino po bagay itong sa Ligaw, po? Yan, sa Maunon. Itong sa Ligaw, may MOA kayo between BIFAR, tapos itong local government units na i-continue yan kang LGU. Pero nag-uulay man kami kang local government kang Ligaw na for the meantime, perfecton mi muna gabos na na operation kayan. Actually, itong good stock na idadara dyan, mapuon pa lang niya na taon na mature pa lang mga 5 years old na. So pag inilag na po ito duman, ma-start na po itong mapasugok na kita duman ng bangus, and then that's the time na magkakaproduce na kita. So ngayon po, igwaman kitang stocks duman ng may saline, may tilapia, itong tilapia pandagat, igwanin freshwater, igwanin po ng bangus, igwaman kita ng pigkukuhaan po ng mga eggs ng bangus na pighatch ta. Igwa kita ng facilities na sa laboratory na pigahatch yan, and then na-stack ta itong fry. So nakakapag-distribute pa din kita. Pero bako ito pinaka-kuyen mi, ang pinaka full-blown operation mi po kayan is itong sa tuyang good stock, ito ba ng para ugbon ay para sugop. Opo. So igwa po kita kayo dyan sa Damakan, sa may Sula Channel. Yes. And igwa kita ning pigpadakula kaya nangunyan ay ang apod mo sa good stock na ililipat mi na po duman pag naayos mi na pong intero. Pero dahil siya yaon duman na mayong production, nagpupudnon sa po siya dahil palang nakakaabot duman sa expected na dapat niyang pero nasa progress po. Ayun. Itong sa Libon naman, na po itong sa Libon, natapos na po. Siguro ang aram ko ngunyan kasi pigalat mi si nakabitan na kami kang gabos na kaypuhan ming si kuryente, si gabos na mga gagamiton mi duman. So
within this baka nga ni next month mag-start na kami duman. Ayun. Itong full operation niya. Ayun, ayun, Yes, okay. Magandang balita po yan, and I hope na Yes, ining mga facilitista, day maapektaran kan shear line. Ay, pigaabang ta po talaga yan sa programa kang sa tuyang gobyerno na kung gusto tang magdakul itong production digdi, gusto tang pahingalo itong sa tuyang kadagatan, magawa talaga kita ning paagi na ma-shift ta itong sa tuyang focus duman sa aquaculture. Yes, Na opo. kung dahil tayo isi-shift yan sa capture fisheries kita magdidepender, ay talagang ubos yan. So kaya may mga regulations ba kita na pigi-implement particularly sa capture fisheries na may gross tonnage, may certain fishing gear lang na dapat para itong management maayos po. Tsaka maganda din ini na aquaculture na ini because kung halimbawa may gale warning o may dahil pwede maglawod, at least may alternatibos mga parasira na pwedeng maataman ta sa gilid sa naman kan sa tuyang mga natad. Kaya nga ni importante itong itong inland fisheries, itong kung may areas man lang na pwedeng laagan na ng fish pond backyard, mga 200, 300, 400 square meters. Basta iayos lang to itong pagka-network. Ang pigpiprepare niyo po ngunyan na taon, siguro as early as second quarter na makapaluwas kami kay itong good quality seed stocks. So nagkuha po kami ng mga gandang broodstock para makapag-produce kita ng pinglings na mas mabilis magdakula, mas tipid magsatan. Minsan kaya nauugma kita kay itong tilapia na Matibayan sige ang dakul, sige ang ugbon. So dahil na po ito madarakula. Dahil ito madarakula. So, kaya all in all out, paglaog kang hali sa muyang similya, pagdarakula harvest. Ayo, Oo. Garo Father madugang na naman ako aatamanon ko. Itatanin ko naman sa vertical crab farm ko. May Mahito. practical ka na pala. Mahito na garo kita. Ardi, may Ayun po, Father. Ano ba ang katotohanan ng itong panggang Supreme Court na hinali na limitation naman sa municipal water? Mga Dracula. Oo. Kaya ito, may may pending MR kami sa First Division, sa Supreme Court. Ang council may kabaga dyan, ang Solicitor General, Correct. Baka kaya ako ay kung magtaon ni opinion hindi ka baka ba masubdivision. baka sa Supreme Court pati baka maski sa diri kong opinion ma-constitute na sa bureau ito. Yeah, Difficile. Yan, So, understand po, Tabi. siguro sa proper forum, pwede yan na na may itong samuyan legal officer para makatao siya ng nasa Ayaw public pati kita, so difficile po. Dahil po Ayaw ako makakomentar muna. Bata all over the world ring broadcast ha. Iyo nga ni. Okay. May pending MR kaya kami. We understand po, Tabi. Yan, RD. Okay. So, Father, may dagdag ka pa po kay RD Ariel bago natin sa bitawan? Nagkapira po. Sige po. Igli po ba sa si Glenn Calleja, igli po sa may sula, igli po sa Pili. Sa Pili. Pwede po kung pwede matabangan ta po talaga itong ma-develop na into hatchery. Arin pong lugar yan, kay po. Kay Architect Glenn Calleja, yung kay Glenn, sa so, Calleja. ano ba yung RD ng mga grouper? Iyo po. Oh. Ang proposal niya is hatchery po ng high value. Yes. May mga konsel so nakakula. May mga konsengani na yung mga group nga grouper katapos ito nga Grouper, siyang mga nasa brackets water lang pa fish pond po ini. Sige po, pabisita ko po para makaulay siya. Pasyer Nagkakaroon kami naman na kuyan. Managat.
Lapu-lapo, mga ga. Lapu-lapu, oo. Oo. Ayan, siguro, Father, ibata si RD one of these days. Pasyaran ta si Iyo, Architect Glenn. maikot kita. Isabay Ilingon ta ta po. duman, tangani, mailing taman pati so ibang mga facilities kan bifar, madokument taman, di para sa programang ini. Ikaw pagtapos mag-visit ito, kita. RD. Iyo po. Nakulang po kitang mga alternative tapos dako ini pong kung kita kito sudara kula o na maray mga parasira i-develop tayo din po mga based na mga efforts na inland fishery. Sige po, sige po. Pare po sa bigigit pa mga technology na ini pong crab fattening, vertical crab fattening, pare po kayo mga nasa mga fish pond na pigigibos na po sa laugan na raong. Iyo po. Magayon po Iyo. ining mai-develop po ini tawas matawan taning mga training ini katapos then in a way tawa talagang comprehensive programming katapos natapos nga ni patagos po ang sa tuyang di kita masyado makapagdepende sa pag may mga shoreline problema, mga storm surge, di po kita masyado makadepende dyan. You have to a new way of fishing, a new way of fisheries. Pwede nahiling ko po sa Thailand, ang dakulaon na fish pond nila, nasa loob kang warehouse. Iyo, araw po nga ni talaga kaya mo yan. Fish pond. Kaya itong ano po, Father, Father. iyo po, itong mga tiga-identify po nindo, so sabi ko nga ni, may mga technical team kita na pwedeng maghiling sa yan. Kasi ini po ngunyan, although may standard na, may mga technology kita na pwede nang i-apply, pero mas magayon man talaga itong actual na nadudumanan, ta pwedeng nako-customize ta itong technology duman mismo sa area opo. Kasi yan nga ning ito bagang pag-ASF, so mga pigpen, dahil naman pwede sa so giniribong ang iba giniribong bugtakan ng hito. So ito po ang sabi ko na pwede tang i-customize itong Tama-tama yan sa kuyang mga fish pin duman, i-convert ko na ito, RD. Oo. May feeds naman pati bagang ngunya ng may Correct. feeds naman ngunya ng hito. Iyo po. Okay. Father, okay na tayo kay RD? Sisay pa daw itong sabi ni Father, pahagadong ko po. Sa imo, RD. Ano po, tabi? Hagadong ko, Father, hagadong ko, Sir Mar, itong number, tsaka itong kung saan kami maduman, para immediately, mapabisita ta na tulos ta nganing. Mas magayon kasi itong may mga gitikit na pag-uro-urulay na aratubangan, mas nakaka-develop ng ibang ideas kung igwang pwede duman sa lugar. Yeah, i-text mo lang po sa imo tabi, RD, ano yan? Sige po. Duman lang kay Father Momoy sa Mary Sige, Silang mas Sanctuary. Duman na kita mag-irilingan. Para mabisita ko man itong lugar ni Father. Yes. Yes po. Ayan, i-text po sa imo at pagkatapos kang programa tabi. Sige po. So mga details kung paano kita magka-contact si Father pagkatapos kung paano makaduman kamo sa Laudato Si Farm and kung ano rin kita mairilingan tabi. Ayan. Pwede ang araw ka itong ginigibom ka ito ni kami ka ito, naging part ako kay Saksarian, itong garubaga kapihan. So istoryahan, dakulo ng nakapag duman istorya na hali duman sa pag-a-attend dinda, maski mga para backyard nakakagibusinda. Correct. So kaipuan lang talaga itong continuous na education, tapos itong information na updating kung baka ay guwaning bagong similya na mas magayon magtubo, nakakakuha tulusinda. So araw po kayo ito. So sige po, pag-urulayan ta na lang, i-text mo sa kuya, Sir Marta, mapaaram kita kay Father kung ano kita maduman. Yes pa. Okay. RD. Sa Laudato Si. Salamaton po tabi and baka may dagdag pong gustong ipangapudan sa mga parasira sa mga kababayan tang nag-antabay po sa tuya pong programa. Please go ahead po tabi, RD Ariel. Ano ko man lang ang gustong ipaabot kan sa mga opisina sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources sa Region 5. So, importante po na kung igwa kita ng mga gustong proyekto, particularly in livelihood, mga pang-backyard, pag-encourage mo yan na itong inland fisheries pakusugunta. So, igwa po kami ng mga provincial offices na pwede yung dumanan,
o pwedeng makipag-ugnayan ka mo sa Facebook page baga sa may mga number man kami pwedeng makontak. So iyo po yan ang direksyon tangon yan. Siyempre nagpapasalamat kami doon sa gabos na stakeholders na naging part kay itong increase ng production ng Bicol region. So kaya ipagpadagos na po itong sa tuyang mga ginagawa, makakatabang itong sa tuyang mga programa para mas lalo na pang mapaitaas itong production ta. Apa. Ardi, Salamat. thank you very much po, Tabi. Maski Sabado, pinakunlakan mo kami ni Pate. Yes po, yes po. Ayan, and you're doing extra mile. Ano na, sunod, face to face na. Yes po, yes po. Apa. Okay. Sige po, Tabi, Ardi. Sige po, Salamat. Thank you very much. Yan, mga tugang Salamat Regional po, Director salamat. Ariel God bless Virginio, you. Computer Fisheries Aquatic Resources, exclusive dito po sa DSGB sa programang Boses kang Kapalibutan. Pader, mahangos kita. Nindiit, para yung tangunay ning mga nag-api ng mga hanap buhay. Pagbalik ta baka makaurong ta si Sir Marlon ng Gabela ta may gusto sang ilan sir na programang agapay. Agrikultura sa barangay para sa kabuhayan na senior edition daw po ini Tabi, Father, senior edition. Mamaya po, balik po. Kasama ba kita? Ayan. At dyan pong mga baretang yan, hatod po yan ako yung mga bareta, ano, dyan po nadagaw, ito dyan ka mga minasunod. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Angat ang lahat, aprobado na yan. Sa pag-uswag kita, mag-iribahan, makatao, makadiyos, makinabang. Yan si Giselle Salceda, mga tugang sa pangmalalauman sa pagserbisyo. Programang salutasin pang turismo, programa kantes, daasin mga ayuda, infrastruktura, tabang sa paraoma. Estudyante para siya tayo mahuhudyan, mga senior citizens siya masasarigan. Mapasog na boses kang kabataan, si Giselle Salceda kami nagtatabang. Siya ang leader na kaipuhan ka, handang magsilbi malalauman pa. Giselle Salceda, kaibahan ta, angat ang lahat ng kahiman. Angat ang lahat ng bayan. Serbisyong Giselle Salceda ang kailangan. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambatuko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, RNR Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piudaran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe,
suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng manlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagnegosyo. Magdadara ning kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon ning mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhaing na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 minuto. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Gloria, ang kailangan ng bayan sa segundo distrito tungo sa pagbabago. Merong kalinga ni Gloria, kalinga ng masa, si Kaloy Andres Gloria, mahal ka ng masa, tunay na albayano sa segundo distrito, ang tunay na pagbabago, Kaloy Andres Gloria. Alright, mga tugang, balik po kita sa programa. Alas 10:24 na po ang oras para po sa mga kababayan natin. So, dugangan na po ang mga impormasyon ngunyan po na pagkaaga. Lipat kita mga tugang duman kay Sir Marlon Longabella para po digdi sa Agapay. At hindi father, no? Agapay. Para po duman sa mga kababayan ta, mga tugang, agrikultura sa barangay para sa kabuhayan. Senior Citizen Edition. Sir Marlon, good morning. Ay. Good morning, Sir Mau. Entay. Good morning po. Ay, sari lang. Pagkilipat po tabi. Good morning. Pagkilipat po ini dyan tabi. Jerome, tangay madangog ni Pai ang diskurso mini kunyan ni Sir Marlon. Magayon ini, kabata kami ni Pai, senior na. Marini si Sir Marlon ta aki-aki pa ini. Alright. Ngani po na maintindihan ta ano ining agapay. Dakulang bagay po ni para sa mga kababayan ta. Ayan, okay. Sir Marlon, good morning. Good morning po, Sir Mau. Aba, yan. Si Father, nakaantabay po tabi, nasa Zoom siya. Ayan, good morning tabi and welcome to the show. Sir Marlon, na-intriga ko ining agapay, senior edition. And tama-tama, pwede kitang magpartner ka na digdi na pandri sa programa para mas bastang maibalang ibog yan sa mga kababayan nato. So, initially, punan tatabi, ano ining agapay na ini tabi, Sir Marlon? Sir Mau, isip nila one book sa taxi para digdi sa program senior citizen edition. Actually po, yung agapay, parang word na parang nagpapahiling cure, no cure, sa pag-alalay baga, sa pagpadaba. So, ini pong word na yun, pero
Lipot lang kami, kurang isang kabuhan doon sa barangay. Kaya, agapan. Naagapay ko sa citizen. Ganun, nagpuputol si Sir Marlon. Nagpuputol ba? Ha? Ano lang. Hindi Ayan. ba ano? Ayan. Nagagaral-gal. Ganun, nagpuputol-putol si Sir Marlon. Okay. Sir Marlon, try tabi, giraray-girayin. Try tabi, giraray-girayin. Bali pa ako. Ayan, sige po, tabi. Ayan, medyo ko niyan, nagang putol-putol. Okay? Yan, okay na gano'n? Ayan, sige po, tabi. Hello? Yes, yan. Very good na. Very good na. Maray na, wag ko na masyadong senior ang boses mo. Nagluwas po ako tayo. Yan, okay. Tabi, go ahead. Very good. Okay. Hindi po nga agapay. Sarong word na alipot lang. Pagpapayuling kini pababa. Pero, nature, ganun pag-alabay. Pero, at dingin lang ini kaining agrikulturang pangkabuhayan sa barangay. Ito ang main kainin sa barangay. Agrikulturang pangkabuhayan sa barangay. Pero and connect. Ayun, no po. Okay. Senior citizen edition ini po durang na po kita sa senior community driven na program. May mga kairiba ini para naman sa mga veteran at yun sa out of school. Pero the same mechanic. Ikaw po ini sir ng distribution element details. Pag-transport sa BICOM. Ang vision po kami, nahihiling na magiging positibong programa pagmano hospital na sa loob national na kamugtakan sa mga senior citizen. At yun ang mission, dapat program, tanghani, matukbuan ng mga senior citizen na makaanood. Ito ba yung urban gardening? Ayun. Sa mga senior citizens, turuan natin ang urban gardening. Opo. Saka posible man na bago sa nasindang turuan, posible man sila magturo. Opo, barong transfer of technology and knowledge. Yeah, no. So, ang goal po din mga batay, number one, magkaigwang libangan, hindi na ma-stress ang bagay. No. Kita baga, sipin ko baga sonar, dahil nagbundo. Number two, magkakaigwang na maray na palusog, pagmatawa. Yan, healthy. Okay. Healthy living. Number three, magkakaiwang involvement sa komunidad. Yeah. Komunidad para sa pagkasamo at pagkasamo. Yan, inclusion, na. Importante ang po. Aba. Number four, mas dagdag pang kabuhayan, hindi pa pwedeng maibinta sa ibang mga others. Okay. So, ang objective nito, pagpataunin ng orientasyon, lecture, nanonood sa paggamit ng mga plastic container, mga raot na panggana, balde, na pwedeng mapagtanong. At yun, organikong sa aging pagpataunin. Yes. Okay. May mechanic winter na, ini, pang household job lang sa mga. Sabay sa natigin sa origin na nagbalag dyan sa pangkanya sa limpoy talaga, ini sa limpoy. Sa limpoy. Sa mga balkon, sa garden, diri tayo bagas. Ayan. Okay. So, kapag isang lecture, tatawan nito simbahin mix na baga. Plastic container para may abugan sila itong may mga luulo. Iya po. At hindi to plant na vegetable seedling. Ayan, dahil sila ma-germinate, ready na. Ready na, para may abugan po sila sila. Ano ba, mapagpag sila, may aruga na sila. At yung mag-mission pa naman na coordinator, dama, ang pinakang magayon sa ini, Igong contest. Ayun,
Bagos pa pinaka. Mariray yan, Sir Marlon, imbis magpara-barailing bangyan eh. Nagkakapuruyat ang mga kasinyos. Nagtaranong-tanong kita. Bagos po ito, Sir Mal. Bagos po ito. Iyo. Yan, mahali ang stress. Magtaga-tanong ki ibang ano ba paanong gurangpur para tanong ki kulong kibot. Iyo, maganda, tama-tama. Pag nagtanom ka, mahalis yung stress mo. Ugma ka magano. Healthy living pa ang pagkakaon mo. Tranquilo ka dyan. Very good dyan. Okay. So, ano rin? Kaya mali, naglilipang ka ng vertical Okay. Ako ba naglilipang naman? Ayan, di ano yan, garo may matabang sa imo dyan nakabrad ka? Garo, tatabangan ka garo ni kabrad kong Yorme? Si ano yan? Actually po, si Bradley? Restaurant kami. Gusto mo talaga. Ano ba bang approach ba naman? Na po ang pagkakas. Kaya may senior citizen. Iyo. Okay. May gusto mga ipit-prepare na mga subject. Ayo lang wala yung problema. Matibay yan. Iyo po. Mga discussion. Yan. Kakabrad ko yan sa Pi Sigma, si Brad Navik. Tapos kaibanan ko pa sa Kabalikat, si Bicom. Yan. Okay. Tapos ka man Edwin, wala. Bakok ng Edwin, kaya laulo ba ako? Iyo ba? Okay. Kunyan, paisiw mo, tabi kami, Sir Marlon, kung no rin ang formal launching ta kayan, tangani na mabindisyon ang taan. Yo pa, nga rin sumid yung mga senior na kinakay po ang kihiling, maghihiling. Yan. Sigurado po ini sir, para matindis kita po tayo. Launching. Bali, ang tutulong po kayo sa barangay Amislan. Sa katabangan man ni Kapitan J.R. Madrido. Yes, Duman mo na. Saka nakita malipat ng sa ilang barangay. Iyo po. Pagkareglado naman. Yes. Tigibon ng pilot sa barangay ni Sir Madrido. Ayan. Opo. Okay. Sabi nga ni Norbus, ngaya, live with purpose. Ayan. Okay. So, ayos. Tabi, Pader. Okay, yun na yan. Na pati sa mga junior, sa mga apuninda, pwede man magtabang sa inda. Tapos, magkaiba man na reverse mentoring para sa mga tangani itong mga bakong teki sa mga junior, mga teki, sinagteka-teka sana. Pero pwede man na ika-market, ika-market, garo e-marketing kan mga hapon nila. Ang mga produkto. Ayun, chain reaction na yan, Iyo po. Parang kunyan, sunod na yan. whole of the family approach. Holistic approach. Whole of the family, whole of the community approach natin yan. Hindi maganda. Ayun, okay. Alright. Ayan, tabi, Sir Marlon, may dagdag ka pa po na gustong ipahayag bago namin ikaw bitawan? Po. Yung mga barangay na gusto man magkaidwa taon sa barangay Bimba, makikomunikar lang po sa gawa na sa Bimba. Yan yung senior citizen baga yan sa... May mga bus ka baga? May mga bus ka? May mga Barangay Association of Senior Citizens? So, pwede. May asosasyon na? Opo. Ayun. Opo. Pasig lang mag-communicate. Yun. Narumbuman ko po talagang yung sila, sabi ka ito ni Dr. Aapudan niya si Momoy. Siguro po sa dialogue
Farmers Cooperative Bilugan Albay. Mhm. Ako na ma-invite ako ni may letter digdi. Aha. Itong dialogue po, dibubuhan pa sa 28 ang Pebrero. Sa 28 kang Pebrero. Yun. Friday. Alauna, Friday, alauna ng hapon. 1 o'clock. Guman po sa Red Room, second floor. Same po tabi? Sa second floor ng Capitol, Red Room. Second floor kang Kapitolyo sa Red Room. Red Room, ako. Ayun, yun. Sinang kambang taga ni si Dr. Cedric? Opo, si Dr. Cedric, tapos po si, presente man si Manuel at si Biakang Atpando. Yan, sa CDA. At saka sa absent doon si Ma'am Arcilia, Yan. Arcilia, opo. And then si Ma'am Butin. Ayun, siya si CDA na albay natin yan, si Mambutin. Okay, dialogo yan kang mga farmer cooperatives. Opo, mga po naman group po ako sir daw, kaya itong pangkomunikasyon. Basta po kami cooperative sa agriculture, imbitado po kami, maka-attender ka inyong bawa mo din para magandang din mag-aaraman taan ng window opportunities para cooperative. Yes, ayan. Para bang ito ini-informaan document agency pati ini cooperative. Opo. Ayun. So, ano yan? Petsa 28, alauna ning hapon, Red Room, second floor, Kapitolyo Provincial. Ayun. Okay? Yes po. Okay. Sir Marlon, thank you very much, Tabi. Salamaton. Alam kong busy ka dyan sa side mo. Mabuhay ka! Yan, mabuhay, Tabi. Yan. Thank you very much. Ayan. Ayan. Alright. Okay. Yan po, Father, ang mga kunyanta. Pero, ako na, talaga ako kang kunyang, Father. Nangyayari ka sa hudma. So, isla, kan kagraray. Sus Mariusip, sumanait, talagang matindian bulos kang tubig. Pagkatapos, so, kagbulakaw, rinalaog na naman kitubig, so, sendang mga harong. Grabe na talaga yan. Grabe ang kunyan Kaya, siguro, dapat nang gumibo talaga ng mga lakdang, asin maging kunyang kita. Maging mapagmatsyag, asin magtaram kang mga dapat, di ba? Daw, one of these days, i-cover tayo ito, ilingon tayo ito talagang kanon tayo, tangani na makusa ng dialogue, kundi ma-document. Yes, Nga sa tabang man ni Father Noli. Yes, kan baka kay council. Kung na magkagwapo talaga, matabangan ta po, ini bako man sa pagpapabor kung isay pa man, kundi talagang ang mga araw kayo ni, madungog ang boses kan mga kasaradayan, madungog ang boses kan kapalibutan. Ayun. Araw mo, Father, may i-ready mo daw dyan, may tangapudan actually si may ginibuang kakikanta ni ni Engineer Baclao. Ang satuyang provincial engineer, tapos at the same time head kang APSIMO. May may kinibong kanta, Father, para sa imo? Para sa programa ta? O yan, tambyo. Dangunta, pangapudan ang title ka song and sinurat ni Engineer Dante Baclao. Fight daw. Naber! Kung kita nagmamaot, magkayon na palibot, dapat kitang makilabot. Para sa kauswagan, kan sa tuyang banwaan, kita gabos magtarabangan. Karahayan paurugon, parte niya to gibuhon, mga kabutan sa tungsundan. Pangapunan sa mga namamaan, makisumaro sa programang kaibuhan,
sa katuninungan asin kaginawahan. Pangapunan sa namamayaw kan banwaan. Ibunan serbisyong tunay na ilalauman. Menos Father. Na mapapaginabangan kan kadaklan. Ay, Engineer Bakso. Kung kita nagmamaot, magayon na palibot, dapat kitang makilabot. Para sa kauswagan, kan sa tuyang banwaan, kita gabos magtarabangan. Karahayan paurugon, parte niya to ibuhon, mga kabutan sa puso. Pangapuran sa mga mamaman, makisumaro sa programang kaibuhan. Para sa katunilungan, asin kaginawahan. Pangapuran sa mamayong kamadwan, inulan serbisyong tunay na ilalauman. Nang papaginabangan kan kadaklan. Ayaw? Yung ginunon mo na si regalo sa tuya ni Engineer Dante Baclao. Salamat todo. Gano'n naman. Wow. At sabi Father Bagano, kung ikada nagmamawot nin magayon na palibot, dapat na makilabot. Yes. Para sa kauswagan kang banwaan, kita na ngayon magtarabangan. Yung gano'n pangapudan. Ayan ang... Pangapuran. Magayunon po yan. Gibon Gara- na yan nagarot. Garayo na yan sa tuyang Timsong Padre. Yan, gibon na yan na team song. Kan, boses kan na palibutan. Yes, di na malimutan. Sanganan na ang gabos, makilabot. Yan, alright. Okay, salamaton tabi engineer sa imong pagtitiwala sa programa. Oras na to alas 10:41 na. An oras hatod sa Indokang Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Gloria, ikaw ang aming pag-asa. Maka-Diyos, maka-tao, hindi tayo pababayaan. Kung tayo ay magkakaisa, may pag-asang magbago pa. Sa tulong ni Kaloy Gloria, sigurado una ang masa. Tunay na albayano sa segundo distrito. Tunay na pagbabago, Kaloy and Gloria. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa rin bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May Silimarine na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Bigo!
Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60ml at 120ml sa mga pangunahing butikan nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tuhod, siko, baywa, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalaga ang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Walkathon o marathon man yan, kayang-kaya with strong joints. Siyempre, posible yan through proper diet, regular exercise at araw-araw na pag-inom ng artrisin. Ito ay may dietary supplement na may tulong proteksyon mula sa undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane. Ang undenatured type 2 collagen ay natural na nutrisyon na nagpapatibay sa kasukasuan, habang ang methylsulfonyl methane naman ay clinically used for arthritis. Kapag pinagsama ang dalawang sangkap na ito ay isang powerhouse nutrition for healthier joints, bawas pananakit pa at dagdag mobility sa kasukasuan. Mabibili ang artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Metro cares about your health and well-being, bringing you the goodness of Nestle. Enjoy amazing deals with the Nestle exclusive Bagong Taon Bonggang Handog Year 3 promo happening from January 16 to February 28 in partnership with Nestle Philippines. Plus, get a free gift when you meet the minimum purchase requirement on Nestle products. Stock up on your favorite Nestle items today. See Poster Mechanics for more details. Per DTI Fair Trade Permit number FTEB 210854, Series of 2025. Alright, mga tugang, balik po kami ni Father Momoy. Hello kay Mark J. Sanchez, ka na SJ Farm. Diyan po sa SJ Peking Duck Farm. Diyan po sa San Agustin, sa Libon. Ayan, gusto niyang bumili ng pure breed na Peking Duck at saka mahamis na mga pakwan, watermelon. Punta kayo dyan sa SJ Farm sa San Agustin. Diyan po kay Sir Mark J. Sanchez. Mga rin balikan taman ni si Sir Mark. Tagarong father, nagkano na siya nagpapabakal na ning mga mag-agum-agum na kunyan na Peking Duck. Peking Duck. Very good. Afera doon sa mga bunay, di ba? Very successful ta. Youth Award di bagay ni kan agriculture si ano yan, si Sir Mark, si Sir Mark J. Sanchez, si Sir J. Yan. Nagtuman ba kita kayo ito? Yes, opo. Ngunyan magayon na ang nangyari doon sa iyang negosyo. Asim Padagos ang and then salamaton man sa LCC. Sa Padagos man na pagtabang sa mga ka-farmers na bakalon sa edang produce, tangani na magpadagos ang paghanap buhay ka mga kababayan tang farmers. Hello kay Leo Barcenas, sirigman kay Kuya King Rinaldo, nagantabay sa Bangkiruhan, si Nena Imperial, good morning. Sirigman siya ni Moonlight Computeran Albay, good morning. Iyan, magayon padre ang kumpuso ni taman-tama ini sa satuya ngunya na sitwasyon sa climate change. Tama sa programa ta. Makilabot kita gabos. Sa satuyang kapalibutan. Yan, para sa satuyang kapalibutan. Alright? Nako, ang bilis-bilis ng oras, Pader. Pero kadang na, ito bang, magayon po bagay itong susabipar. Yes, opo. Nganing matabangan ta po talaga sa di kita magsayang kan mga biyaya ng Diyos. Opo. Ngayon ng mga post-harvest facilities kan yaman dagat. Yes, opo. Yan. Tinaw ko na Padre so address mo. Tsaka so contact number na mo kay RD.
may padagos tayo ini, tapos kung may padagos naman ang mga programang ini, Po. katabang, pwede taman makatabang dyan si Marlon para pagtabang kipay. Yan, pagtamang gipay, kasi may. Magapay kita kipay asin kimay. Yan. Ayos ba yan? Para naman sa mga kababayan natin. Katapos, ini man, nakulong po talaga kitang confirming shoreline, mga storm surge, pwede na po talaga na ilaw ka sa tuwi mga harong o kung kaya sa mga warehouses Mga sa mga inland, dating Oregon para kang bigigibo mo po paga. Oo. Ito mga fish pan, mga container fish pan. Yan, mga Pili ka na po bioflux. yung gibon. Kunyan yan inland fishery. Inland. Ako sana inland kundi Indoor. homeland. Kung kaya sa Indihome. Indoor na. Ayan, ayos na day. Basta ka na gusto. Kami sa homeyard, backyard. Opo. Backyard. Pwede tayo kay Gipo. Yan talagang backyard fish pond. Ayan. Sa mga container sa nabaga. Oo, tsaka kadakol mo niya ng mga teknolohiya, Father, na pagkukumbine nga niya ang sira, buda ang pananom, yung aquaponics na tinatawag. Yun. Aquaponics. Kaya ako na po yan. Oo. Kaya magayunon kung maging aware ang mga tawang ini. Tapos, yung mga ganyan, advocacy kan DCGB, na makatabang kita sa agri-aqua, Opo. na kundi, daroon na sa mga harong, daroon na sa mga backyard, mga front yard. Yes, aba. Kaya tapos, so, medyo durular ako, so, nakulong niya na bakanting mga warehouses. Ingon ta mga possibility kayan. Opo. Siguro mag-inventory kita. Yes. Tapos iyo nga na itong tipig sabi ko man na organic Glen na pwede magibong natural hatchery. Okay. Tanganing ining mga hatchery ini, iyo man ini makapag-supply dyan sa mga backyard or mga backyard mga fish ponds. Tapos makapag-training man kita. Igdi sa tuya pwede man mag-training igdi. Taga dumang Glen. Pwede man mag-training naman baka sa pag-ibong sardinas, kundi pati ini mga technology ini na pwedeng ihiras sa mga tao niya to dawa kipay asing kimay na dyan sa nasarong. Opo. Yan. Madumang kita, Father, kay Glenn naman. Mabanwit naman kita dumang ki mangagat buda ki lapu-lapu. Pero siguro banwit mo na matapanot. Dapat may subad talaga. May subad bang ko tayo na kundi sinarapagan mangagat sa mong banwit. Naputol. Ang yari. Ayan, sige po tabi. Okay, Father, may 5 minutes pa po kita para kita Kaya, salamatunon po kita sa mga guest niya doon yan. Magayon po yun sa tuyang segment ko niyan. Kadawa pa mauran, mga baha. Ini may mga kada challenges talaga. We can turn them into ini mga hadlang. We can turn them into hagdan. Yan. Okay. Kaya, in the name of the Father, Son of the Holy Spirit. Amen. Dear Lord and Father, we praise and thank you for the gift of life, for the gift of faith. We praise and thank you for making us your stewards of creation. Send forth upon us your Holy Spirit that we can truly participate and then care for the creation and our people. This we ask you through Christ our Lord. Amen. The Lord be with you. And with your spirit. And the blessed of the Father, Son, and the Holy Spirit. Amen. Amen. Alright, salamatan po. Kaya patugtugan organizo kay Engineer. Yan ang tutuyan ko niyan. Timsong tanayan ko niyan. Alright. Magpangapuran. Pangapuran. Sa Indo ka, boss. Thank you very much. Bye-bye. Kung kita nagmamaot,
Magayon na palibot, dapat kitang makilabot. Para sa kauswagan, kan sa tuyang banwaan, kita gabos magtarabangan. Karahayan paurugon, parte niya to gibuhon, mga kabutan sa tungsundan. Pangapunan sa mga namamaan, makisumaro sa programang kaibuhan. Para sa katuninungan, asin kaginawahan. Pangapunan sa namamayaw kan banwaan, ibunan serbisyong tunay na inalauman, na mapapaginabangan kan kadaklan. Kung kita nagmamaot, magayon na palibot, dapat kitang makilabot. Para sa kauswagan, kan sa tuyang banwaan, kita gabos magtarabangan. Karahayan paurugon, parte niya to gibuhon, mga kabutan sa tungsunod. Sa itlong nadango, ang programa Boses kan Kapalibutan. Abangan giraray sa masunod na Sabado. Digdi sa DZGB. Salamat kan sa inyong pagantabay.